Yay! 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 Close na naman tayo. Alright. Here we go again. Nones Vlog and Drive lang malakas mga kapatid. Alright, so sa gustong magpa-shoutout dyan sa aking next upload, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, Nones Vlog and Drive lang malakas mga kapatid. Sa mga gusto ng aking jacket, mag-order na kayo sa Shopee. Tingnan nyo, oh. Just do it. Just do it. Focus ka lang sa goal mo kapatid. Kung ano yung gusto mong maabot sa buhay mo, gawin mo lang ng nasa puso at kung anong nasa puso mo, gawin mo lang yung magpapasaya sa'yo mga kapatid. Ang masasabi ko lang at mapapayo ko lang sa mga nagbablog dyan at tulad ko, i-enjoy nyo lang mga kapatid ang buhay YouTube, pagiging YouTuber. Okay lang sa mga hindi nakasupport sa atin, yung mga taong hindi sinusuporta ng ating channel, ang ating pag-vlog, ang ating ginagawa. Okay lang. Ang importante talaga nakafocus tayo sa goal natin. Siyempre, huwag tayong makakalimot. Huwag tayong makakalimot na magpasalamat sa ating Panginoong Jesus at sa ating mga pamilya, sa ating mga magulang, kapatid, kamag-anak, sa mga walang sawa din na sumusuporta sa ating channel kahit hindi natin sila kaano-ano. Pasalamatan natin sila mga kapatid. So, just do it. Nones Vlog and Drive mga kapatid. So, nagpapasalamat sa lahat, hukbo ng malalupit, sa lahat ng team creators, yan, team support. Shoutout sa lahat. Hukbo ng malalupit, Team Bicolano, sa Padros, Latuban, Easy Rides, ni Blamags, Virgin, Gino Katina Vlog, sa lahat ng bumubuo na nakasuporta sa ating channel. Alright guys, maraming salamat. Jin Mega Painting Idol, malapit. Ate Shai Love, Merito Pams, sa lahat. Isipin nyo lang yung ginagawa nyo ay para din sa pamilya nyo, para sa sarili natin, para sa pamilya natin. Bakit tayo nagbablog mga kapatid? Ayan. Bakit nga ba tayo nagbablog? Ako nagbablog ako dahil gusto ko makatulong sa pamilya in case na magsahod na tayo. Nagbablog ako dahil gusto ko magkaroon ng pagdating ng araw, yung memories. Yan. Sa mga bago pa lang dito sa ating channel, ito po yung ating YouTube channel, Nones Vlog and Drive. Yan. So mas maraming memories yung daraan, lilipas, yung lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ng kahapon? Natatandaan mo pa ba nung tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan. Yan. So, darating kasi yung time mga kapatid na magkakaedad tayo, tatanda tayo. Yun yung naging goal ko dito sa pagbablog ko. Kaya naisipan ko na gumawa ng
content, mga kahit simpleng content lang. At least, sa ganun, makakatulong ako sa aking pamilya na kung sakasakali sumahod na tayo. At syempre, pag nagka-edit na tayo, doon, kumbaga, ma-explore natin yung ating sarili or meron tayong babalikan ng mga memories, mga kapatid. So, kaya ako nagpa-vlog sa ngayon. So, yung pagpa-vlog dapat, i-enjoy lang natin yan. Huwag tayong masyadong padala sa stress na ay, hindi tumataas yung subscriber ko, hindi tumataas yung watch hour ko, lalo sa mga baguhan dyan. Enjoy lang natin. Focus on yourself, focus on what to do. At sa mga sumusuporta sa ating channel dyan, kahit hindi natin kakilala, shoutout po sa inyo. Sa mga hindi naman nakasupport sa ating channel, kahit kamag-anak, friend natin sa Facebook, kakilala natin, kaibigan natin, shoutout din sa inyo. Okay, magpasalamat pa rin tayo sa mga basher dyan, kung meron tayong basher dyan. Shoutout din sa inyo, mga kapatid. Yan. So sa mga nag-standby dyan kay Nonoy's Vlog and Drive, sa mga nanonood ngayon, maraming salamat po sa inyo. This is Nonoy's Vlog and Drive. Okay, kakagaling ko lang sa labas. Sabi ko mag-vlog nga ako ngayon, mag-video nga ako ngayon. I would like to thank to the following, alright, team creators at Bonang Malalapit, team support, General Negatina Vlog, Team Helpful, Team Bisian, Team MVP, sa lahat po ng nakasuporta, kay Sir Nyox, kay Mami Michelle. Di ko na po kayo may isa-isa, mga kapatid. Kaya sa mga gusto magpa-shoutout po dyan, mag-iwan po kayo ng comment sa comment section. At syempre, wag niyo na rin kalimutan i-kalembang ang ating notification bell at i-share ang ating video para marami pa tayong mapasaya, mga kapatid. Okay guys, sa mga bago pa lang po sa ating channel ngayon, magpapasalamat po ako sa inyo. Sa mga walang sawang sumusuporta, sumusubaybay, enjoy lang ang ating buhay. Yeah. Enjoy lang natin ang ating buhay, kapatid. Huwag tayong papadala sa lungkot or hamon ng buhay, mga pagsubok, mga problema natin kinakaharap. Huwag tayong papatalo dun, huwag tayong papatalo dun. Isipin lang natin na yung pinaka-goal natin, yung pinaka-mindset natin na matulungan natin yung ating pamilya. Yun, importante yun. Siyempre, huwag tayong makakalimot. Tumawag sa Panginoon, magdasal. Napaka-importante po yan. Kung hindi tayo, kung pinanghihinaan na tayo ng loob na minsan ganito ay huwag natin i-down ng ating sarili. Isipin natin may mga taong nagtitiwala sa atin, may mga taong sumusuporta sa atin, at siyempre nandiyan ang ating pamilya at ang Panginoong Hesus. Alright, so guys, hanggang dito na lang po ang ating video kasi nagugutom na po ako. Yung mga dance move ko talagang hindi ko muna ilalabas na ngayon. When it comes on my dance skills, talagang pagpapractice natin yan. Alright guys, maraming salamat. Just do it. Focus on yourself. This is Nonoy's Vlog and Drive. Maraming salamat sa mga nandito ngayon sa aking video. And don't forget, like and share, subscribe, and click notification bell. Mag-iwan kayo ng comment sa comment section para lalo tayong nakapagpasaya ng mga tao. Alright, what's up, Yahoo!